Paano maglagay ng green screen sa Sony Vegas Pro? Drag and drop sa editing space. At laging tandaan at huwag kakalimutan ang paglagay ng green screen video ay dapat nasa pinakataas para makita to. Kung may audio ang green screen video at hindi mo naman kailangan, click mo yung video then Ctrl U sa keyboard para mapaghiwalay ang video at sa audio at delete audio. Pagkatapos, sa pinakakanan ng video mo, may makikita kang icon ng effects. Click at punta ka sa Vegas folder. Then Vegas Chroma Keyer. Click Add, then OK. Click Color at i-click mo yung maliit na icon na yan or eyedropper. At itapat mo sa mismong video at i-click mo kung saan may color green. Ayun, nawala ang berde. Kung hindi siya masyadong nawala, pwede mo siyang i-adjust by dragging the high threshold. Yan lang ang gagalawin mo, hindi low threshold at hindi din blur amount. At yan, may green screen video ka na sa gameplay mo. Stop it. Get some help. Stop it. Get some help.